minute. Who are you? Halo mga kaamigo Bisaya, welcome to my YouTube channel. May titikman ako ngayon kaamigo Bisaya. First time ko to pakita sa inyo. Paano masabi? At first time ko rin itong titikim. No! God, please, no! No! Ha? Hindi nyo alam? Alamin nyo. Bitaw, mga kaamigo Bisaya. Kaya, barista ako, so titikim muna ako sa kape. What? What the fuck? Double shot espresso. Seriously, what the fuck are you doing? Watch, mga kaamigo Bisaya. Watch my reaction. Sige mga kabisaya, watch. So mga kaamigo Bisaya, ito na ang double shot espresso. Okay. So, titikman ko na kung kaya ba ng sikmura ko to. Do it! Just do it! Hindi kasi sanay, first time ko to. 2 months na ako naging barista. Ngayon pa lang ako titikim ng anong klaseng kape sa amin, double shot espresso. Tikman po na mga kaamigo Bisaya, ha? Watch. Kung gusto nyo, kayo muna. Diyo, ako muna. Titikman ko na. Kaya to. Sige na Bisaya, ito na. A few moments later. Ito mga kaamigo Bisaya, noong una hindi ko kinaya. Ito, kakayanin ko to. Ganun pa rin, 2 shot espresso. Kakayanin to para sa inyo mga kaamigo Bisaya. Nice. Let's go. Mga kaamigo Bisaya, watch. Init. Kaya Bisaya, nakaya ko na rin. Wakas, thanks for watching mga kaamigo Bisaya. Don't forget to share, like, and subscribe. Tapos na po mga kabisaya.